Kumusta at magandang araw na naman po sa inyong lahat mga boss, at tara pagsamahan nyo ako dito sa bago nating video na naman. At ayan po, dito ay mayroon naman akong ginawang unit na Hyundai Elantra 2021 model. Ang concern nito ay engine misfiring at vibration, yun yung concern. At ayan, pinaandar ko yung makina at tingnan ko wala namang misfiring pa, at kaya ginawan ko, iniskan ko muna. Saan po nakikita nyo, nandito na yung ating adapter ng OBD, nakakabit na sa DLC, at andito yung ating gamit na scan tool. Ito yung tab. Ginawa ko dahil warranty to, ay iniskan ko na lahat ng system at kukuhanan ko ng i-report. So ayan po, makikita po natin dito sa engine, ayan, good naman, at yung iba pa good naman. Wala tayong makikita trouble code dito. So ayan, pero dito lang tayo mag-focus sa engine dahil yan po ang concern ngayon. Dahil nga wala tayong makikita ditong diagnostic trouble code, ay kuhanan ko lang muna to ng i-report para ma-forward doon sa main office. At ayan po, ngayon ang gagawin ko na lang dito ay i-confirm ko at i-road test para kung sakali ay mapalabas yung concern, maduplicate yung concern, kasi pagka naka-idle ay hindi lumabas yung concern. So ayan po, ito lang po muna yung ating update na naman, at sana ay inyo pong magustuhan yung ating bagong video. Ayan po, titingnan muna natin dito sa makina para makita nyo rin. Ayan, habang umaandar yung makina ay walang misfiring na nangyayari. Kaya ikakandak ko muna to ng road test, baka sakaling sa road test ay doon lalabas yung misfiring or yung vibration na concern ng customer. So ayan po, update lang po muna tayo dito sa ating ginagawa, at sana po ay patuloy nyo pa rin suportahan hanggang susunod pa nating mga gagawing video. Maraming salamat ulit sa inyong suporta at panonood. Hanggang sa sunod pa nating mga gagawing video mga boss, tuloy pa rin yung ating panonood.